Dapat alerto tayo. Ano? Saan magtago this time? Umuulan everyday, tubig hanggang kesame. Nako! River flowing water. Ay, paano? Sira ng bahay namin. Ay, paano? Lubog na sa baha sa amin. Prayer na lang everyday. Noong lumipas ang bagyo, kawawa naman tayo. Ano ang gagawin ko this time? Lahat ng gamit lumitaw, ngayon hindi ko matanaw. Ngano? Tubig hanggang shoulder. Ay, paano? Sira ng bahay namin. Ay, paano? Sinong tutulong sa amin? Aasa kay Duterte. Yeah! Ay, paano? Sira ng bahay namin. Ay, paano? Lubog na sa baha sa amin. Prayer